Salamat sa pasalubong. Ang Karen. Ano yung parcel yung abot ko pa? Ayaw yun sa supplier yung gano'n. Ano itong buhaton, mag-i-vlog na ito. Adjustable flasher. Adjustable na siya mga bay. Sama. Ano napaitaan ni mga bay nga flasher nga adjustable tungod kay Pero ito dahil niya. magtaog-taog hazard light sa itong motor. Hazard light. So nindot kasi nga hazard light mga bayo. So kira sa mabasag tubig ini basta-basta. Then 3 uwi. Ang sa to, Jay? Wire. Ang sa yung gukay? Ha? So tanaan na to pag-install ni mga bay kung saan na to pag-install. So karang mga bay, muna itong flasher nga pwede ipapaspas, pwede ipahinay. Muna itong original nga flasher. 2 pin. So naka. Hindi man siguro ni mabaliktad. Hindi gede sa adjustable. Original. Hindi gede mabaliktad ni. Muna itong flasher. Adjustable. Ay, kuha ni siyang guma mga bayo. Original niya ang guma. Ay, kagahi ba? Kagahi ba? Guma, ibutang niya balik sa sabit. Muna yung posisyon sa itong flasher. Karon mga bay, natao na ito ang flasher para sa signal light na to sa adjustable sa mga bay. So yung muna yung pinakahinay siguro. Dirigid ang pinakahinay. Yung pinakahinay. Dahil na-install na ito ang hazards switch. So, si Bro Charles ang nagtudlo sa kanil mga bay siya ginag-installan sa signal light. So, muna yung kung sa reader G mo, muna yung tanawon nga diagram. Then, kini ambot sa nga color, basta diri ni sa yellow. Sa yellow mga bayo. Diyan na niya gikuha. So, kamo na i-diskarte. Kung saan ninyo na. So, daratong switch. So, ngayon papanig pamaagi ron natong switch mga bay kung asa ibutang. So yun na to, try na to ang hazard. So yun na to atong hazard. So kung mura na imusiga mga bayo, isa mo makita kung naka-standard ka. Pero kung i-adjust nimo siya pakusog pag yun wala na. So isa i-off sa itong balik ko. So, duha na siya. So, depende sa yung adjust mga bayo. Mapaspas yung blink. Kung atong i-max na to diri pa sa pinaka-max ginya diri sa 200 man eh. Max na ang blink. Paspas kayo.
Sa una katong standard pa na nga flasher basta makaibot ang ulo sa Raider J di gina mo blink pero karon mo blink na siya dira makitaon ta mo pero mo tuo mo so butan na to sa normal Andre siguro sa mga 120 lang ang ganahan hindi po siya sakit sa mata sakit mo sa mata mo gud po dog wala biya na to blink o kana lang normal nanara mga bay ko mag taod hazard dapat mag-ilis gid ta og flasher nga adjuster mga bay. Pwede siya pwede og stock lang nga adjuster. Balik na tong stock ha. Para makaingon jud mo nga di siya pwede stock na ha. Sige blink pa na pero pagpalong pag on og balik sa i-max na ta. Wala na, nawala na. Basta kay kung stock na siya mga bay, isa rin yung musiga na katong stock. Okay na ka, adjustable man eh. Hindi na ito sa 120 butang. Para nindot. Basta ang stock na mga bay, di juga daog kung kamo, mga Raider Z dya, kung mataod ba ni, katong stock niya nga flasher na to. Nara. So, mo na itong stock flasher. Stock flasher. So, ito na siyang i-pull out. Muna na itong flasher na gamiton. So, muna na itong ma-share mga bay. So, na natin hazard light. So, muna itong bracket sa itong suga mga bay. Kaya sa itong digital. Kaya ito na ito. Ito ada yung voltmeter. 19.9 ang battery nga naka-hazard. So, ako na ning tipan. Dayon, i-plastan ako ang hazard switch. Mara na ako ma-share mga bay. So, kamo na yung idea. Basta ka na muna siya diskarte sa mga Raider Zida. Kani sa headlight na to nga linya. Then, kini, di ko sure kung asa nga klase nga linya ni yellow. Basta sa yellow, di siya nakakuha. Kanang green, di agitap. Wala ni giputol biya mga bay ha. Wala na siya giputol. So, makaingon mo giputol na ba? Wala na siya giputol. Di kanal-kanalan na pareha anig style. Dayon, di balibod lang dayon. Tipan din siya, pa-safe. Sana lang. So, karon mga bay, muna na ito ang final sa ito ang hazard nga installation. So, dali na ito siya na-install mga bayo. Dali nga side na ito siya gibutang sa starter tapad. So, para mubagay siya. May naman rin ang mini driving light. So, nara ang hazard. Naka-hazard na siya. Okay. Ini yang sampot. Ano yung sampot mga bay. So muna i-final sa ito ang hazard. So maka-start yapon siya bisag dili 12 ang battery. Wakabutog 12. So muna ni bantay na ko mga bay. Once maka-hazard siya, gamay kay charge ang battery. Kita ninyo. Gamay sa charge. Kusog dyan mo ka-kurinti ni hazard. Pero kani hazard mga bay, ay siya nisa gamiton kung emergency or kanang naaka sa slow lane nga hiniremondagan, pwede ka mag-hazard. O kanang mag-practice pod ana. So nagi limitasyon ang paggamit sa hazard mga bay. Ito basta pataka gamit ni hazard. Kaya kana pong kusog imong dagan siguro ana, pwede ka mag-hazard kanang kusog jud nga kanang wa jud maka-overtake nimo. Pero sa tuwa, Raider J man, malabo na mahitabo mga bay. So, paggamit ani, dapat obligado kita maguna-una kung asa na ito na gamito ng hazard. So, gi-install lang na ako na kay in case of mag-rides, daghan mi. So, pwede ra na mag-hazard yung mga bay. So, itong battery 12.2. Mura na. Ito ang ma-share karon mga bay sa tuwang hazard light. So nakita naman ninyo kung asan ito giun sa ito pag-install. So kamo na bahala.